Mr. Jadin Lalab Migalab, shout out, Mr. Jadin. One Drop J Lalab Migalab, shout out. Sir Puchito Migalab, shout out po Sir Puchito. Good morning. Good morning everyone. Paayuda. Sana all. Namumula pa si Sir Puchito. Country Million Migalab, shout out. One Drop J, nagbaba ng bahay. One Drop J. Grand Upa TV Migalab, shout out. Grand Upa. Life Migalab, shout out my friend Life. Palike naman ako mga lalab. Malo video. Ano ba yun? Ninya na ko lang galalab shout out ninya. Ha? No. Ano kinakain mo na? Kinakain mo dito ko. Ano kinakain mo?
Yan, 2 million Migalad. Shout out, 2 million. Hinyan ako lang ka nagbaba ng bahay. Samira Chute, Backyard Garden, Assalamualaikum. Walaikum salam, my friend. How are you? And 3 million Migalad, shout out. And 3 million Migalad, shout out. Ay, ganda talaga. Ay, ganda. Ay, ganda. Ano kayo ng kape mga lalabs? How are you, sis? I am good. Samira Lalabs. Thank you. Hi, Ninya sis from Samira Chuchay Backyard Garden. Hindi tayo ng kape mga lalabs. Magkape muna kayo dyan. Nari TV Studio, guwapa naman. Ayan, salamat po Nari TV Studio. Salamat. Umaba kasi ako lalabs. Tama yung mukha ko. Kumusta si baby? Okay lang ito. Nandito sa gilid. Malaki na siya. 5 months na. Nandito siya sa gilid. Naglalaro. Nasa walker. Hindi ka na bumalik ng abroad. Babalik lalab. Pinapaano ko lang siya. Pinapalaki-laki ng konti. Ngayong December, mag-apply na ako. Pinatabi, iyak yan. Umiyak anak, wag. Babalik ako lalag. Sa ano ko UAE? Sa United Arab Emirates.
umiyak. Latra. Umiyak niya at maano tayo nito. Ayan, Madison Igpit Lala, big love shout out, Madison. Madison, ayan, 2 million 5 thumbs up. Thank you so much. Karot marunong tandang, nakalive ako. Inom ng kape mga lalabs. Ayan si Madison nagbaba ng bahay. 3 million big love shout out. Pinayaan mo kapay ka. $3 million big love shout out. Inom tayo ng gamot. Ito may gamot ko. Security. Wala ko ng gamot mga labs. Wait lang. $3 million big love shout out.
Ah, ganda talaga. Ang ganda. Guys. Bisa mo na dam. Life Lala ba yan? Nagbaba ng bahay si Life? Oo, kayo. Pagkatang mo sa dito bubay. Pagkatang sa dito lao. Labi natin nakapin mga nalag si Life. Ayan si Life. Ito. Ano para barabay ito nagkakaon ka?
Chong Ryan, number 55. Tamsak host. Chong Ryan Lalab, Migalab, shout out. Salamat Lalab sa patamsak. Ayan, si Chong Ryan, nagbaba ng bahay. Chong Ryan, tingnan si Chong Ryan. Sino ba ito? 5.34 pa lang si Chong Ryan. Gatas Frank. Mark Ian Swanner, Migalab, shout out. Mark Ian. How are you, my friend? Mark Ian. Ang laki pala ng bahay ni Mark Ian. 6K. Anong klaseng ulit? Tamsak Lalab, salamat sa patamsak mo dyan, Mark Ian.
Thank you. And I'm gonna give you extra banana life. 10.5k live. I'm here in your channel live. Ayan, live.